Good morning Philippines, this is James and welcome to my vlog. And guys, nakabike tayo ngayon at pupunta tayo ngayon sa Pakak. Tara! Nakikita niyo po yung intersection na yan. Diyan po tayo kakaanan guys. Papuntang Pakak. Ang matatanan natin barangay dito, Barangay Parian guys. Barangay Parian. Ayan, kakanan na tayo dito guys. Kilometers yun pala guys. 2 kilometers bago tayo lumiko sa bandang kanan. Na bahala kung anong gagamitin nyo, motor, bike. Pero yung motor guys, pwede naman dito. Kaso nga lang, sa papuntang Pakak, mamaya makikita nyo, pag gantong araw naman, okay naman siyang daanan ng motor, I mean. Pero mas maganda kung may bike kayo, na malapit lang kayo dito sa mga tarong, mag-bike na lang kayo. Pero kung malayo kayo dito sa bayan ng Manggatarong, mag-motor kayo. At pwede rin naman kayo mag-4 wheels guys. Muna konti. Dito na tayo guys sa tuktok ng tinatawag nilang Marapudo. Ang sarap, ang lamig ng hangin. Hop. Hop. May kanan na naman dito sa daan, pero ayan, diretso lang. Hindi na lang guys. Dalawang daanan yan guys. Ito sa kanan, papunta sa ibang ilog. Ito na sa kaliwa. Ito may yung tawag nilang Malakampa. So dito tayo, liliko tayo dito sa kaliwa guys. Ayan. So ito, dadaanan natin to guys. Punta dito. Kaya sabi ko sa inyo, malapit lang kayo dito at may bike kayo, much better mag-bike na lang kayo guys. Sa mga kagaya kong nag-enjoy na mag-bike sa bundok. You're welcome guys. Ito na tayo. So, pag nakita nyo na tong mga parang pinya-pinya dito na ako guys.
Ayun mga Lodi, nandito na tayo sa Pakak. Sa wakas, naabot din natin yung lugar na ito. Matatagpuan natin ito sa Barangay Bantukaling, mga Tarong, Pangasinan guys. So ayun guys, bababa na tayo. Pa-front cam ko kasi mahirap na, baka dumubog yung cellphone natin. So guys, ayan, malapit tayo konti. Ayan guys, malapit tayo. Ayan, malalapit pa tayo. Ayan. Wala yung tubig. Guys. Napakalamig. Masarap maligo. Tsaka yan, maliligo na tayo. Subukan natin yung tubig na napakalamig. Maraming salamat sa ating tour guide na si Boss Catherine dahil na mabot na. So yan. Woo! Alamig ka! Wala ako masabi, lamig! Ang pagpapag dito guys, boy! Ayan guys, hanggang dito lang siya. Hanggang dito lang. Hanggang lang. Ang pagbabas! Action shot! Ayos na! Thank you very much! Oh! Grabe guys! Baka may kaibigan tayo dito. Dito. Pasukan mo ako. Hey guys! Woo! Uy! Wala lang ako kasama, nakakatakot dito sa loob guys. May mga bato-bato na dito sa loob. So, matagal lang kasi ito guys. Kaya ganito na itong bato na to. Wala pa kami dito sa mundong ito. Dati raw to guys, mahirap maligo dito kasi napakasukan itong pakak na tinatawag nila. So yan guys, gusto po natin yung mga bato, hindi ko alam kung anong tawag dyan, pero i-research muna natin sa Google. Nakakatakot guys. Nakakatakot pero salamat sa pagsama sa akin sa Pakak, sa Barangay Bantukaling, mga Tarong, Pangasinan. So, enjoy natin yung view mga Lodi. Bye bye. So ayun guys,
uwi na tayo. So maraming salamat sa pagsama sa akin sa munti natin pakak. At napakaganda talaga. At soon, sana mabisit nyo itong lugar na to dito sa Barangay Bantukaling, mga Tarong, Pangasinan guys. So, see you on the road guys. So, dyan na nagtatapos ang ating adventure sa Pakak. Maraming salamat sa ating mga viewers sa araw nito. See you next episode!